Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na to ay may ipapakita pong recipe sa inyo si Mama Yeps. Hello po Mama Yeps, ano po ang recipe mo ngayong araw na to? Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay magluluto po tayo ng tortang puso ng saging. So, ito na po yung ating mga sangkap. Unang-una, meron po tayo ditong puso ng saging na 2 piraso. So, ito ay nabalatan ko na po siya. So, ang natitira na lang po itong medyo malambot na part ng puso ng saging. Sunod na sangkap natin ay itong dahon ng sibuyas. Sibuyas na puti. Red and green bell peppers. Carrots. 3 pirasong itlog. Ito ay all-purpose flour. Sa mga pampalasa natin, maglalagay po ako ng seasoning, durog na paminta, asin. Itong suka gagamitin natin para yung ating puso ng saging ay hindi po siya mangingitim. Lalagyan po natin yan habang pinipiga natin. And then, maglagay din po ako ng konting cornstarch. At syempre, yung sa pagprito natin, yung oil. So, yan na po ang ating mga sangkap para sa ating tortang puso ng saging. Ngayon ay simulan na po nating hiwain itong ating puso ng saging. Lalagyan po natin ng suka itong ating lagayan para maiwasan po natin na mangitim yung ating puso ng saging. Tatabi ko muna yan. Tapos pwede na tayong magsimulang hiwain itong ating puso ng saging. Tulad niyan, pagkahiwa natin, dapat malagyan natin kaagad dito ng suka para hindi yan mangitim. Ayan. Tapos hatiin natin ng kalahati pa. Tapos ibabad natin. Ayan. So, ngayon, pwede na nating simulang hiwain ng maliliit. Pagkatapos mahiwa, ibalik na naman natin ulit dito sa may suka. Ayan, ito na po yung hitsura ng ating puso ng saging pagkatapos nating nahiwa. So ngayon, lalagyan po natin to ng asin at pipigain po natin para matanggal po yung mapaklang lasa nitong puso ng saging. Lagyan natin ng mga 1½ tablespoon. Tapos, pipigain po natin. Para matanggal yung pinakakatas niya. Na yung parang mapakla. Pagkatapos po natin itong mapiga, ay huhugasan po natin ulit ng malamig na tubig. Para hindi maalat, tsaka matanggal din yung suka na nilagay natin. So, ngayon ay huhugasan po muna natin. Ayan, ito na po yung ating puso na saging. Kanina pala, pagkatapos kong napiga, ay hinugasan ko ng malamig na tubig. Tapos, nagpakulo din po ako ng tubig and then binabad ko siya sa mainit na tubig ng mga 2 minutes. Tsaka ko siya piniga ulit at hinugasan. So, yan. Tinikman ko siya na wala na yung mapakla or mapait na lasa ng puso ng saging. So, yun po pala yung magandang gawin nyo pagka gagawa kayo nito. So, ngayon, ready na po natin tong timplahan or paghalo-haluin yung ating mga sangkap para sa ating torta. So, ilipat ko lang to dito sa ating malaking bowl. So, ngayon, ilalagay ko na po dito yung ating carrots. Yan, pagsama-samahin na natin yan lahat. Itong ating sibuyas, pwedeng pula or puti na sibuyas yung gamitin nyo. Red and green bell peppers. Itong ating dahon ng sibuyas or spring onions. Haluin muna natin. Tapos ngayon, lalagay na po natin yung itlog. So, sa dami po ng itlog, depende po yan sa kung gaano karaming puso ng saging po yung gagamitin nyo. Tapos, pwede na natin itong timplahan. So, lalagyan po natin itong ating ground black pepper or whole peppercorn.
Lagyan natin ng asin. Kayo na po bahalang mag-adjust ng asin. Kung gaano karami. Tapos, itong seasoning. And then, itong harina or all-purpose flour. So, hindi ko to ubusin. Titingnan po natin kung gaano karami po yung kakailanganin natin. Tansya-tansyahin nyo lang po. Haluin nyo para malaman nyo kung sakto na or kailangan pa kayong magdagdag. Kung medyo basa pa, pwede kayong magdagdag ng paunti-unti. Tapos, para medyo crunchy po itong ating torta, lalagyan ko rin po nitong cornstarch. Siguro mga 2 tablespoon. Haluin muna natin. Medyo basa pa siya ng konti. Dagdagan ko ng konting harina. Tapos, adjust nyo na lang po yung mga pampalasa na nilagay nyo kung nagdagdag po kayo ng harina. Kasi medyo tatabang po yan. Pagkatapos natin tong mapaghalo-halo lahat at na-adjust na natin yung lasa, pwede na tayong magsimula magprito nito. Yan, i-adjust ko lang po yung lasa nito or mga pampalasa. Ayan po, ready na po ito. Pwede na tayong magsimulang magprito. So, magpapainit lang po tayo ng oil dito sa ating kawali. Hihintayin po natin na mainit po yung ating oil para hindi didikit po yung ating torta. Ngayong mainit na po yung ating oil, ay pwede na tayong magprito nitong ating torta. Ayan. Kuha lang po ako ng mga 2 kutsara. Flatten lang po natin. Tapos, hinaan nyo lang po yung apoy, nasa medium heat lang para hindi siya kaagad masusunog. Pantay po yung luto. Hihintayin natin na mag golden brown po yung kabilang side, tsaka po natin babaliktarin para yung itong side naman po sa taas yung maluluto. Ayan po, babaliktarin na po natin kasi medyo nag golden brown na po yung kabilang side. Ayan, pag ganito na po yung kulay ng ating torta, ayan, ready na po yan. Pahanguin na po natin kasi luto na to. Ito na po ang ating tortang puso ng saging na niluto ni Mama Yeps. Sana po ay magustuhan nyo ang recipe ito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!